nakapag-set up kami ng scaffolding. Nakabitan ng malaking ilisin sa gitna, 24 feet. Dito yan sa Bintar, Ilocos Norte, sa taas ng kabundukan. Ayan mga bundok. Yan bundok yan. Ayan bundok. Ayan. Napapaikutan ng bundok ito, kaya wala masyadong hangin. Kailangan nila ng malaking ceiling fan dito. Ayan. Ayan, umpisa na. Ayan yung mga ilisin, nakaready na siya. Ayan ang mga ilisin, ready na. Mahaba yan, 12 feet ang isa niyan. 6 na piraso. Ayun ang kanyang makina. Ito yung mandirigma. Ayan. Ito yung makina niya. Sige. Maganda ko na mag-okay. Na-play. Bini-welding na yung kakabitan ng clamp. Complete. Ito naman, nag-wirings naman si Spider-Man. Lalatag na yung wire. Ito may naligaw na foreigner. Ayan, nasa kabundukan. Foreigner siya. Ayan o, si Bay. Ayan o, si Bay. Ayan. Kinalauna marunong mag-Ilocano yan. Nalagay na ang plate. Ayan. Dito yan sa Masad sa Duwil, Bintar, Ilocos Norte. Yan. Nayakit na yung motor. Umila kanina. Yan.
Luwagan nyo, luwagan nyo. Oh, hila. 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 Okay na, okay na. Isasampa na. Okay na, okay na. Lagyan na ng kable. Ayan. Kakablehan na. Isa na nailagay, oh. Nilagay na rin yung controller nya. Ayan.
Na napunto din. Pang-limang ilisi. Uli, nailisi pang-anim. Isang kes. Kes-kes mo muna. Naubos na yung pera niya, 4,000 eh. Pinamigay. Barangay Masad sa Duel, Bintar, Ilocos Norte. 6 na ilisin na, titesting na tayo mamaya. Okay, malapit na tayo mag-testing. Na tayo. Yun natin. I-on pa natin ang breaker. Yan. Yan, umikot na. Tama yung ikot. Yan. So, ayan. Speed niya. Paakyat.
Akyat ang speed yan. Sir, kita ka. Sir, kita ka. Para alam nyo kung paano nyo pag-ibig. Sir, ito yung easy, sir. Sige, pag ano, i-demo ko yan. Titising lang muna tayo. Tingnan natin yung maximum niya. Alam ko 26 maximum. Ang maximum niya. Ano to, sir? 21 pinaka-maximum na ano niya, na speed. Ayan oh. Ay, dito nga, practice yun, sir. Hanggang stage na yung hangin. Ay, di akin na dito yan. Hangin na din, ah. Ayan, 21 yung speed Isa niya. na, oh. Kahit kureno pa, tagsala, ay, pagkasal. Itudan mo na, sir. Kurent mo lang ka, sir, di ba? Sumrekwet, di ba? Yung nga na to stage ata. Dakil ka naman, sir. 14 lang kung kung pinili ko kasi. Sakto. Ay? Matala na dyan, hangin na, sir. Umumay ko eh. Ano, may time. Nakapulitan, sir? Kuha natin yung maximum na 21. Mawalin nyo mat nga ako pa i-control nyo pa na taltal na ba siya. Sir, nag-practice na, sir. Okay. Ada witness. Saka ni sir, witness. Apo, nasaya ka man. Daman sa vlog. Cita. Cita eh. Dito, nalagay ko rin dito ba? Cita eh. Kita eh. Takbo. Hindi, yung nakatali naman eh. Hindi, tapon. Tapon niya, yun lang. Cita eh. Ganda, babae. Babae ka ba? Lalaki? Ayan, oo. Ayaw niyang pipicturean siya, oo. Galit na, oo. Ha? Oo. Ay. Mabait siya. Mabait. Oh. Mabait siya. Oh, mabait siya. Pag-shake hands din. Oh. Awi, inamoy pa yung kamay ko. Baho. Masilan. Ayaw na makipagkamay. Mabaho ba? Ha? Mabaho? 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 Ha? Mabaho? Mabait siya. Mabait si Titae. Huwag ka na Titae. Mabait si Titae. Huwag ka na. Siguro sanggol pa lang ito nakuha noon. Bait siya. Oh, shake hands, shake hands. Shake hands kayo. Ito, bigat-bigatin pa ako ngayon.